Hello everyone, kung bago pa lang kayo dito sa ating channel, mag-subscribe na kayo at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga balitang napapanahon. Welcome po sa Doris TV at dito na naman ako para maghatid ng mga bagong balita tungkol sa mga usapan na bumulaga sa atin ngayong araw or ngayong gabi na kung saan ay nadadawit ang isang halos sa hiwalayang ang Dominic Roque at Bea Alonso. At eto na nga, nagsalita na po si Bullet Halosos tungkol sa pakondo na napapabalitang binigay niya umano kay Dominic Roque. Ano na naman ito? Bakit halosos na naman ang dawit sa usaping ito? kamakailan trademark. Sumunod yung deed of sale na pineke. Ngayon naman ay tungkol sa pagkakadawit niya sa si Iwalayang Baya Alonso at Dominic Roque. Perhisyo na ba talaga ang mga halos hos? Dahil kabi-kabila ang intrigang kanilang kinasasangkutan? Nako, mamaya tatalakayin natin ang tungkol dyan. Pero bago ang lahat, hayaan nyo muna na ibahagi ko sa inyo ang isang kompermasyon na bumulabog sa lahat ngayong gabi ang statement ni Bea Alonso sa hiwalayan nila ni Dominic Roque nakinagulat ng lahat. Ayon po kay Bea Alonso, pagkatapos ng maraming pag-iisip, pagsasalang-alang at pag-aalaga, pareho kaming nagpasya na maayos natapusin ang aming pakikipag-ugnayan. Hindi ito isang madaling desisyon, nais naming magkaroon ng mas maraming oras, upang maingat na pag-isipan at ipagdasal ito. Ngunit maraming mga hakahaka, -haka, tanong at insulto. Sa kasamaang palad, may iba pa nga ang nag ng aming breakup. So, sino ba yung nag no ng breakup ni Dominic Roque and itong si Veya Alonso? ba diba si uh, OG Diaz and itong si uh, Boy Abunda? ayon pa dito nang walang pahintulot namin. At ang ilan ay lumikha ng mga nakakatawang kwento na walang batayan at lubos na hindi totoo. Kaya naramdaman namin ang pangailangan na ibahagi ang anunsyo na ito ng may matinding kalungkutan para sa aming kapayapaan ng isip at aming mga pamilya. Mangyaring maunawaan na ito ay isang napakasakit ngunit nagkakaisang desisyon at auspuso kaming home sa lahat ng mabait na iligtas kami sa mas malupet at napakasakit na mga salita na ibinabato sa social media. Hinihiling namin na bigyan kami ng privacy na kailangan namin habang tinatahak namin ang aming hinaharap na buhay ng may paggalang. Kabaitan, pakikiramay at dignidad. Salamat sa iyong pag-unawa at suporta. So yan po yung bumulabog sa atin ngayong gabi, no? yung kompermasyon ni Veya Alonso sa kanilang hiwalayan nitong nga uh, si Dominic Roque. So sino po ba yung unang nagkomperma ng hiwalayan nila? No, hindi po ba si OG Diaz? Simula po nang sumambulat ang kompermasyon ni OG, nagsilabasa na po yung mga hakahaka -haka sa social media without knowing kung ano ba talaga yung totoong nangyari sa Ah, uh, balitang 'yon, 'di ba? Hindi naman 'yan may iwasan sa panahon ngayon na may mga sarisaring opinion at spekulasyon na lalabas. So lahat naman tayo ay uh, merong kanya-kanyang opinyon, 'di ba? And kung mananahimik lang sila Bea at Dominic at hindi po magsasalita, de ba? Eh talagang uh, uh, uulanin sila ng mga espekulasyon tungkol sa hiwalayan nila. No? So ngayon, sana lininaw nila kung ano din yung dahilan ng kanilang hiwalayan. ba diba? So ngayon, kinumpirma lang po ni Bea Alonso yung kanilang breakup. ba diba? So marami po ang nalungkot at nalugmok no, sa kumpirmasyong ito. Hindi na kasi siya rumored pa. No, kundi for real at kumpirmado na po ito. So ilan nga dito yung komento ng mga supporters ni Beya? Sabi niya, yan, lesson learned sa mga bida-bida dyan. Huwag niyong pangunahan buhay ng iba, marunong kayo magrespeto. Hindi porke nasa showbiz, you have the right to people, personal life, labas na dapat kayo doon. Hashtag respect. And then, eto pa po yung isa. Sabi niya, that's why I never commented on anything. It was actually coming from them. Does boy Abunda get their blessing release the use of their breakup for people to have something to talk about, we tend to forget get people's privacy. Sabi naman po ng last na ating babasahin, sabi niya, sa mga tumawa and nagbigay ng mga masasamang mensahe against Bea, sana wag dumating sa inyo na kayo din may danasin di magandang karanasan sa buhay nyo. Don't be happy and love with someone else, misfortune, or sad ending. Buko bumalik sa inyo yan. Sa halip, ipagdasal na lang sila na makamove on and accept their fate or destiny. So after ng kompermasyong ito ni Veya Alonso sa publiko, nauna na pong nagsalita itong si Mayor Bullet Halosos tungkol sa pagkakadawit ng pangalan niya with Dominic Croque. Dahil sa napapabalitang binigyan umano nitong si Mr. Bullet Halosos ng kondo itong si Dominic Croque. So after ng trademark, ba? Diba, ah uh, itong lupa naman yung lumabas nitong nakaraan, yung tungkol po sa pineke na did of sale, tapos yung pineke na perma. Eto at nadawit naman itong si Bullet Halusos sa si iwalayang Dominic Roque and Bea Alonso na nai-issue sila ngayon dahil sa mga picture nila Bullet at Dominic na kumakalat sa social media na lagi pong magkasama sila ni Dominic together. Kaya yung publiko, nag-isip na si Bullet at si Roque ay may something at uh, nang makarating nga po ito kay Halosos Bullet, agad siyang nagsalita ukol po dito. So, ito po yung sinabi ni uh, Bullet Halosos sa kanyang Instagram. Ano? So, ito po ay... kahapon, 23 hours ago. So, sabi niya, may pakondo program pala si Mayor. Di naman ako aware. And then, eto po yung pangalawa niyang post. O, oh, yung mga boyfriend dyan, pwede nyo nang ipasa, ipasama sa akin, mga girlfriend nyo tapos tumawa po siya, no? So, yan po yung naging IG story in Mayor Bullet halos sa condo issue with Dominic Roque. So, pinabulaanan niya na siya ang nagbigay ng condo unit nitong si Dominic. Eh. Kasi hindi daw siya aware, eh. Hindi niya daw alam. Ang mga netizen naman kasi, hindi po yan magkokomento kung walang nakikitang apoy. Diba? Sabi nga pag may apoy, eh, syempre may usok 'yan, 'di ba? And naniniwala akong lalabas din ang katotohanan kung ano yung totoong dahilan ng hiwalayan ni Lavelle at Dominic Roque. Kung hindi siya third party or hindi siya tungkol sa pera, uh, ano kaya yung possible na rason? No, bakit naghiwalay itong si Veya Alonso and itong si Dominic Roque. Yan ang katanungan ng publiko no since kinumpirma po nitong si Bea Alonso, 'di ba? Naiwalay na po sila ni Dominic Roque and sabi niya ang dami daw espekulasyon na naglabasa na wala namang katotohanan. So meaning nito, yung mga uh, speculation na tungkol daw sa pera kaya naghiwalay, tungkol sa third party no na hindi naman daw babae yung issue, kundi pag may third party ay lalaki daw yung uh, dawet at hindi babae, 'di ba? So nakakatawa na lang, nakakatawa daw yung mga spekulasyon na lumalabas na wala naman daw katotohanan. So kung ako naman kay Bea Alonzo, so kung ganito na yung mga lumalabas na uh, spekulasyon, bakit hindi niya na lang sabihin or bakit hindi niya na lang direktahin yung publiko kung ano ba talaga yung naging rason ng kanilang hiwalayan, 'di ba? Kung ayaw niya makarinig ng mga kung ano-ano ang spekulasyon tungkol sa kanila ni Dominic. So kung kayo ang tatanungin ano po ang masasabi ninyo sa hiwalayang Dominic Roque and Baya Alonso and dito sa pagkakadawit ni Mayor Bullet Halusos sa usaping ito?